Yung mga barado, iwas amo. Naglugsok lahat. Kung may uwan sa amo, dahil na buntag. Ngayon, galitan ako ng bumabaha. Kasi buntag ako manukuman. Ikaw ako ang bata na uwan ko, no? Umasay pa ka? Uwa na yung mga kumanta. Pwede ko na yung piras nila lang yan. Umahala ko ang haglit. Tiguwang na ito. Dali na tablag ko. Naman, na madagangay. Di ko mo lang, ma'am.